everyone! Welcome to House Physiotherapy. Ngayong araw na ito, bibigyan namin kayo ng unting kaalaman tungkol sa iba't ibang uri na sakit na tinitreat ng isang physiotherapist. Paano sila maiiwasan? o ano ang pwede niyong gawin kung meron na kayo nito. Ang topic natin for today ay ankle sprain. Isa ito sa pinaka-common na sports injury sa mga atleta kagaya ng basketball player, soccer or football player. At maging sa mga normal na individual, Madalas din itong mangyari. Dahil ito sa twisting injury or pagkatapilok na nagkukos ng damage sa ligament or litad sa paa. Maaari itong overstretch, injury, partial or full tear. Ito ay madalas mangyari tuwing natatapilok ang ankle dahil sa maling landing ng pagtalon. Sa mga nagbabasketball tuwing nag-rebound ng bola at mali ang pagbagsak. Ganon din sa tuwing nagko-crossover na movement. Tuwing naglalakad sa uneven surface o bako-bakong daan o minsan din kapag mali ang tansya sa hakbang. Common din ito kapag natatapilok ang mga babae lalo na kapag nakasuot ng high heels. Dahil na din siguro sa kadahilanan na ito ay very common, madalas na ang ganitong injury ay hindi napapatingnan o natitreat ng maayos. May iba't ibang structures na nadadamage kapag tayo ay natatapilok. Depende sa mekanisim ng injury or kung paano ang posisyon ng ankle or paa during the injury. Ito ay isa sa reason kung bakit mahalaga na magpatingin sa doktor or physiotherapist para malaman ang specific na type ng ankle sprain. Sa ganitong paraan, maa-assess ng maayos ng doktor para din magsagawa ng kaukulang treatment na angkop sa inyo. May pagkakataon din na nagrekarekomenda sila ng x-ray kung kinakailangan para masigurado na walang fracture or na-damage na buto. After ng injury, ang mga sintomas ay ang pananakit at pamamaga ng paa at hirap sa paglalakad. Sa mga atleta, posibleng makapaglaro pa din after ng injury, lalo na kung wala namang fracture ng buto. Pero after a while mapapansin na ang pananakit at maapektuhan na ang paglalaro. May mga first aid treatment na mainam gawin sa ganitong injury. Gaya ng paglalagay ng cold compress or ice dun sa bahagi ng pamamaga. Paglalagay ng bandage para maprotektahan ang area. Mas makabubuti na humingi ng payo sa eksperto o sa mga tao sa medical field at huwag basta-basta ipahilot o ipagalaw. Ang sakit ay pa at pamamaga ay maaaring tumagal ng ilang araw, pati na din ang hirap sa paggalaw. Sa bawat stages ng paghil ng injury, may angkop na exercises at treatment na nararapat. Mahalagang kumonsulta sa doktor at magpatreat sa physiotherapist para sa tamang treatment. Hindi makakabuti na hayaan na lamang ang ganitong injury na maghil ng kusa dahil malaki ang posibilidad na maulit ito at makaka sa activities lalo na sa mga atleta. Kung walang proper treatment na ginawa, malaki ang posibilidad na maranasan uli ang gantong injury. Ang ilan sa mga exercises na pwede ninyong gawin ay mapapanood ninyo sa susunod na video.